Flexing! Ito na guys, good morning! So, ito na nga, Diretso ka dadaan lang. na naman tayo Huwag sa kang buhay lilingon. na daan. Ito po Pag ang lumingon ka, tulay dito ihulog sa kita. Pines Park, patuloy doon sa aming pinapasukan. Hala, So, tinter dito lagi po ang kami pasok. dadaan kasi malapit po ito sa Sabi aming dun sa Mimo. papasukan ng pasukan. Pero 7:30 ang medyo out. ano Bakit to, tayo lang ang delikado naglalakad? guys pag hindi matibay ang iyong loob. Pero kasi gusto natin na mapalapit tayo sa ating pinapasukan, dito na tayo dadaan. So, samahan nyo kami Wala. sa aming journey, sa paglalakad, Wala naman, papunta nagpiptok ah. sa aming papasukan. And thank you for watching. Maaga lang talaga sila.